Linggo, araw ng pahinga sa trabaho at eskwela. Kaya nag-road trip kami ng aking pamilya at nadiskubre namin ang hidden gem ng Tayug, Pangasinan, ang Agno River. In the morning when I wake, Walang entrance fee dito at may mga kubo na pwede nating pagsilungan. Pumunta din kami dito para mag-almusal, para masubaybayan ang napakagandang tanawin habang nagkakape. fill my head with you. Shall I write it in a letter? Shall I try to get it down? Napakalinis at napakaklaro ng tubig dito at ang simoy ng hangin ay napakasarap. Sakto lang ang agos ng tubig sa ilog, kaya masarap magtampisaw at maligo dito. Be close to you. Can I Ito ang pinakagusto ko pag pumapasyal kami, ang makita ang kasiyahan sa mga mukha nila. Can I take it to a moment? Fields painted gold. The trees are filled with memories of the feelings never told. When the evening pulls the sun down. Be close to At maalon, alam mo na. Isang napakalaking biyaya sa aming mag-asawa ang masubaybayan ang paglaki ng mga anak namin. Ipunin natin lahat ng magandang alaala na babaunin nila habang buhay. Until our next vlog.